Guys, kain tayo ng chicken. One whole chicken. Mukbang tayo ng manok. Masarap na manok, guys. Ito na sad ang mukbang ko ngayon. Samahan niyo ako sa aking pagkaon sa isa ka manok. Guys, ito na ang manok kapiting pagkalami. Hab-hab tayo, guys. Sa first time pa sa ako ang video, please subscribe, comment, and like. Ito na ako ngayon. Kakain ko ng manok. Manok nga pula, nga chicken. Ito na. Hab-haba na tayo, mga guys. Hab-hab tayo. Sige. Hello guys, good evening sa lahat. Mayong gabi yung tanan ko mga kapren nga vlogger. Ito na ako ngayon maghab-hab ng chicken. Tingnan nyo, hab-hab tayo. Samahan nyo ako sa paghab-hab. Hello guys, habhaban tayo ng chicken. Tirang-tirang. Tarang. Habhab tayo. Kasama ang aking royal. Sup-sup tayo ng royal, guys. Nausik na kong royal. Mag-praise ako. Lord, salamat ka sa chicken. Akong ikaw. Taron. Salamat ka. So guys, habhaban tayo ng chicken. Sarap. Sarap. Yummy. So delicious. Kasama ang royal.
Sugan na ako eh. Guys, hindi ko kaya guys. Naurot ng panit. Ako pang panit. Panit akong ganaan. Naurot ng pa na. Bukog na lang guys. Ikaw anak. Sugalan ako eh. Guys. Silpe, tayo. Yan, bukog na ibilin. Bye guys. Ito kami, 7.